Sa labas, hindi na makapagbalik ka na nama. Tumbo-tumbo yan ngayo. Nagkaniwahawag ng erne. Isukahan. Hindi, adi nga maglitan. Paas. Siapa John? Ito magpigura ng pudding mga idol. Figura ng pudding. Okay. So, guys, din daw bato. English na kung figura. Import ng TNT yan, boss. Pero may sabuhay, maratay ko mantay si ano. Pero may sukli. Ngayon lang, palit sa blang ano ay sukli. Ang isa sa buhay, Puro bagay mili sa bilang bantay. Doon, yabot.
Pwede, sebelum ako. Medyo sobra. Pwede pa ito na. Sino ngayong sa Gobdian mas na kasi na Islam? Kalibay o. Magkapatid nga yun yung magaling na pin guard. Bukas kabuwang mo eh sab. Tapos yung sa kate din yung magaling din yung dalawang iway ano? Hindi, magaling yun. Long iway. Iba nung ako. Tingin ko sabi ang trabaho na ang kahit. Halibay. Nakita mo naman yung person doon sa kaya, mas mukhang bayan yung timanda. Yun sa bukid.